isang mapagpalang araw sa lahat ngayon ay March 28, 2023 at muli magbibigay tayo ng update relative pa rin ito sa pagkamatay ni former Governor Digamo ng NICROS Oriental kasi ang latest na nakikita natin ay yung mga sunod-sunod na pagkakumpis ka sa mga baril at bala sa mga compound ng dating governor Tevez din. No, ito yung nakalaban ni Governor Digamo kung saan natalo nga ito. Kaya ang pinal na umupo, pinaupo ng kumilig ay si ito nga, yung namatay na governor. So, of course, uh, binabati natin at uh, nagpapasalamat tayo sa mga operatiba na tumututok sa kasong ito. Uh, tayo ay sumasaludo sa kanila at uh, hopefully huwag, ni nilang, huwag nilang tigilan para totally makuha lahat kung marami pa no? kung totoo man kasi siyempre, may proseso kasi ang batas uh, hindi pa rin conclusive bagamat may mga nakuha talaga sa visa ng search warrant pero pending to court resolution ay hindi pa natin masasabi na pag-aari ng mga TV na na-involve but since siyempre nakuha sa kanilang mga properties ay kailangan nilang ipagtanggol ang kanilang sarili to disprove yung action taken na isinagawa ng ating operatiba so ayun no? inaasahan natin na marami pang susunod dyan pero yun nga nananalangin tayo no? and hopefully na siyempre masunod yung tamang proseso at mananaig ang katotohanan dahil siyempre uh, deserve din ng magkabilang panig yung patas na ano sa gobyerno sa mga biktima at of course yung mga akusado sa kasong ito ang kuwan lang natin dito ay sana kasi ang gobyerno kasi alam naman ng ano yan eh siyempre dumadaan lahat siyan sa intel ayon sa pagkakaalam lang natin ang problema kasi sa ating gobyerno hindi nagiging predictive sa mga ganitong ano issues o mga kaso kasi siyempre eh, kung napapakinabangan mo ba naman yung kingpin ng isang probinsya eh nagiging maluwag ka kasi siyempre boto mo yun usually gano'n kasi yung nangyayari sa atin hindi rin proactive ang gobyerno alam ng intel yan nasasagap ng intel lahat yan sigurado tayo eh, kaso siyempre yung iba pinapahinog at ng tamang panahon pero yun ngayon mali naging uh, kas kasanayan natin no? sa lahat naman ng ano reactive tayo kung may nangyari sa kalang papapil yung mga kinaukulan na pipidi naman nilang papilan malayo pa no pag naamoy na nila para ano sana uh, i-prevent yung mga posibleng mangyari mas maganda sana yun pero ganun eh ganun yung nangyayari puro reaction reactive. Eh, ewan ko ba. Anyway, eh, diskarte na ng kinaukulan yan. Basta yun yung napapansin natin sa gobyerno. Mula noong matutunan natin mag-analisa no, sa mga bagay-bagay at sa mga pangyayari. Reactive yan. hindi nagiging proactive. Kung mag-proactive man yan, bihira lang. At saka pag malapit ng eleksyon, yun yung problema. Pero yun nga eh, hindi nga dapat proactive lang, eh dapat predictive. Yung baga, nauhulaan natin, di ba, na, parang something na naaamoy mo pa lang yung sitwasyon, eh binubulabog mo na. Eh at least, wala sana ganito na nangyayari, wala sana ang krimen, wala na matiwasay at payapa. Yung mga private armies na ganito, eh mawala sana uh, sana nga yun yung ano anyway ano lang naman natin yun no, hamak lang na observation natin sa mga pangyayari pero siyempre maninindigan tayo kasi marami namang pagkakataon na to prove kung ano yung isinisiwalat natin kasama na ito no litis na nangyari sa so, kwani posible naman na hindi alam yung mga baril-baril na yan hindi na ako naniniwala dun pero tignan ninyo ngayon lang maungkat at hopefully sana nga no, makuha pa kung ano pa yung mga nariyan at siyempre mabigyan naman ng patas na diskarte o dadaan sa tamang proseso yung mga involved na pamilya kasi siyempre naniniwala naman tayo na hindi lahat at siyempre eh, deserve nila na mabigyan ng due process. So, yun yung update sa kasong ating sinusubaybayan. Isang mapagpalang araw.